humanap ng pagkakakitaan. At then, Rick, yun yung mga day-old na loans na ito pa niya kaya nilalagyan ng magnegosyo sa bakuran. May seeds yan na bunga, eh, di ba? Negosyong agrikultura. I mean, pwedeng dayuhin ang production ng nursery ng kakao. Kasama para si Amy Boyko. Para sa pinipili ang ating programa kasi. No? Makinig sa mga eksperto. Doktora Corazon Occidental, Engineer Rosendo So, at Doc Sosi De Leon. Agree. Magandang araw, ako po si Amy Boyko at ito ang Agree Ako Dyan. Ngayong araw, kasama ko po ang ating dalumpasang veterinaryo, si Doc Sosi De Leon. Hi, Doc! Magandang araw sa inyo lahat, sa mga viewers natin, Amy. Hello po, Doc! May ikikwento ako sa'yo kasi ito patok na patok at medyo maingay po ngayon sa social media, no? Itong community pantry, familiar ka ba, Doc? Hindi gaano eh, pero naririnig ko nga yan. Ang problema, nakikita ko lang, nagkakagulo. Paano ba yan? Saan ba nagsimula? Opo, bago po nagkaroon ng mga kaguluhan sa mga issue dyan, nagkaroon po ng community pantry. Nagsimula yan sa Maginhawa Street sa Quezon City. So meron pong isa na nagpagandang loob na naglagay po ng lamesa at nilagay niya doon yung mga tray ng egg, tapos bigas, yun yung mga kailangan natin sa pang-araw-araw. At nakalagay nga doon, kumuha ayon sa pangangailangan. May nagpagandang loob, di ba? Kaso po, ginaya na rin niya ng ating mga iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Meron din niya sa Nabaysiha. Na-inspire sila na itong good work nga na ito sa Maginhawa. At hindi lang yan, Doc. Pati DENR na-inspired din dito sa action. Maganda yan, Amy. Good Samaritan, di ba? Parang Good Samaritan sila. Pero hindi na naririnig ko. Ang naririnig ko ay masyado namang yung mga may mga bad Samaritan. Ika nga eh, yung nananaman talaga naman, salit na dalawa lang sila, tigit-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 
po yung issue. Maganda yung intention. Kaso syempre hindi natin may iwasan na iba-iba po yung klase ng tao na dumadaan doon. Merong kumukuha na dalawang itlog lang at itong nga nabalita. Eh, isang tray, dalawang tray, pang gagawa daw nila ng leche flan. At iba pumigay sa kapitbahay. May mga ganun. Oo. Ah, may mga loopholes eh. Tama rin yun. Nakukuha siya isang tray at gagawin niya leche flan, pamimigay niya. Pero hindi yun eh. Yung mismong pangangailangan. Hindi kung sino may kailangan kumuha. Opo. Pero kukuha ng tray. Justify na ibibigay din sa kapitbahay. Dapat kung ano lang yung kailangan. Opo. Eh, hindi natin may iwasan yan, Dok. Iba-iba naman kasi ang upbringing sa atin at iba-iba din kung saan tayo lumaki, di ba? So, yung mga ganyan po ay kasama na talaga. Minsan maganda yung intention mo, kaso nga lang, hindi mo kontrolado yung crowd. Yun ang problema. Pero, Dok, may good news ako sa'yo. Kasi, sabi ko, na-inspired din ng act na ito, ang DENR. Ngayon po, nagkaroon ng project ng DENR na Community Fan Tree. As in, tree, puno. Community Pantry po, as in puno, Dok. Kasi pinagpapamigay po sila ng seedlings. Yan, nagsimula din po ito sa Quezon City. Nagpapamigay sila ng seedlings para makapag-start po ang ating mga kababayan na nasa urban area ng urban farming or urban gardening sa pamamagitan ng mga seedlings. Di ba, Dok, nakakatuwa na merong ganitong project? Yes, hindi lang any yung pagkain kung hindi... Halimbawa, magkukuha nila yung talong. Yung ang kasabihan na tumulong ka, huwag ka magbigay ng isda. Magbigay ka ng panghuli ng isda. So, yes, halimbawa, talong, sitaw, kamra. Maganda yan, i-feature natin sila pagkakuha na ini. Opo, sa susunod. At sana po hindi malimit dun sa lugar na yon. Kasi marami din po na, Quezon City pa lang yun eh, meron pa tayong Maynila, diba? Makati, diba? Pwedeng-pwede po na gawin itong project na to. At yun nga, kasi maganda na meron tayong mga puno sa ating mga bahay. Na, Dok, naalala mo ba yung water bonsai? Nakaka-filter ng hangin ang mga halaman. Kaya maganda po na meron tayo nito sa ating mga bahay-bahay. Pero ngayon, Dok, pag-uusapan muna natin, Dok, o mga itik. Itik naman, itik.
Yes po. Yan ang ating pag-uusapan. Marami pa po tayong malalaman tungkol sa betting duck sa aming pagbabalik. Ito po ang Agree Ako Dyan. Nagbabalik po ang Agree Ako Dyan. Doc Sosi, may papakilala ka sa akin tungkol nga dito sa betting duck? Amy, at sa ating mga viewers, no? Ikinagagala kong ipakilala ang isang veterinaryo na nakasama ko rin dahil brother ko siya sa Society for the Advancement of Veterinary Education and Research. Yan ay magkapatid sila. Dalawa silang brad namin na ang tatay nila, alam mo ba, ang tatay nila ay nagtapos din sa Araneta University at itong dalawang anak niya ay ganoon din ang nag-aral din doon. Pero pareho naman veterinaryo, yung kanilang tatay is Bachelor of Science in Animal Husbandry. Ibigay ko lang sa yung background, pag napunta ka sa kanila, parang talagang agricultural place talaga. Nung una pumupunta ako sa kanila, may hituan sila, may balut industry sila, daming incubator, may aso sila, ano, alam ko may grapes pa rin eh. Ngayon, nag-venture naman siya sa Peking Duck. Ganyan, dating nag-processing din ng karne. Talagang agriculture, agricultural linya nila. Opo. Amy, hindi na ako patatagal. Pakikilala ko ang isa sa eksperto ngayon. At alam ko, yun ang nag-click ngayon, yung Peking Duck. Peking Duck Production, walang iba kung hindi ang aking kapatid, si Dr. Alan San... Magandang araw, Doc Sosi, Brad Sosi, at sa kay Ate Ami. Magandang hello po, Doc Alan! Amy, simulan mo na. Ikaw na unang magtanong. Opo, ito nga, kasi pag-uusapan natin ngayon ay Peking Duck po, no? Ano ba ang tamang pag-pronounce? Peking or Peking? Kasi medyo nako-confused ako dyan. Doc Alan! Okay, pag sinabi po natin na Peking, yung Peking may G. Yung po ay tumutukoy sa recipe o yung luto na Peking. So, Peking recipe. Pero pag sinabi po natin, we are referring to the breed, which is the Peking duck. Wala pong G kung i-pronounce. Peking. Peking duck. Peking. Referring to the breed. Peking duck, okay. Referring to the cook recipe, yung luto, kaluto. Chinese, it's a Chinese recipe na sikat po kahit sa manok. Oh, Amy, nakuha mo na, Amy, ha? Pagluto ay meron salitang meji, peking eh. Peking eh. Pag yung mismo breed, peking. Okay. Yung breed, peking. Yung recipe, peking. Peking, okay. Meji ang peking. Opo. Sorry, nabanggit mo kanina Chinese recipe. Ito bang Peking duck natin, galing din ba ng China to? Apo, originally talaga, ang Peking duck, galing po yan ng China, pero dinevelop na rin ng ibang mga bansa, Europe at saka US. Kaya right now, ang dalawang country, na tatlong country na nagde-develop ng mga ducks na popular dito sa Pilipinas ay merong galing ng France, merong galing ng London, UK yun, at saka US. So, yan po ang mga pagka ginugol mo sa Pilipinas, yan na umiikot na mga variety. US variant, US breed. Pero Peking is from China, kaya lang, dinevelop sa US, kaya may US, may France, at saka meron pong UK, yung tinatawag nila Cherry Valley London breed. Okay. Malaki ba pagkakaiba ng mga bawat genetic company na yan, Doc? Actually, siyempre sir, may mga ano sila eh. Lahat naman parang ibang hayop din, 'di ba? Bawat nagde-develop, meron silang traits na dine-develop. So, for example, ang sa observation ko lang po, ano, hindi naman ako ganoon ka authorized para mag-declare nito, pero we all agree sa nakikita po natin, yung pong galing ng UK, for example, ay mahaba ang katawan. Kumbaga sa baboy, may mga baboy na mahaba ang katawan. Yun naman mga galing ng France, hindi masyadong mahaba katawan nila, pero malalapat.
parang sa ibang breed din, ng, sa ibang hayop, ganun din. Merong malapad, may maiksi. Yun. Yung galing ng France, observation namin, napakalapad ng katawan niya. Pero kulang siya sa iksi compare sa UK o yung Cherry Valley. Pagdating naman sa egg production, ganun din. Pati yung itlog ng Cherry Valley, pahaba. Yung itlog ng France, pabilog. Ewan ko kung paano na-develop yun. Basta that is what we observe. Okay. Sige. Tatanong ko lang, Amy, sa kanya, no? Bakit ka pumasok nila? Ikaw ay isang veterinaryo. Bakit mo naisipan na yan ang alagaan mo? Alam ko, galing ka rin sa baboy. Alam ko, dating nagbalot din kayo. No? Bakit? Bakit mo pinasukan yan? Well, actually dati ang talagang ang negosyo kasi ng tatay ko puro agriculture, eh. May balutan kami, may itikan din kami, lumaki ko na may itikan kami, may puguan, may babuyan, may aquaculture din. Sa lahat 'yan, sir, alam mo naman 'yon, ang pinaka-pinili ko diyan, piggery, baboy. Eh, alam mo ang nangyari sa atin ng mga magbababoy, hindi naman yes, yes. Tayo nakaligtas sa ASF, no. Eh, paano gagawin ko sa building? So, inisip ko, hindi na masyadong ano eh, hindi ko alam kung paano magmanok kasi hindi ko naman, yan po, hindi namin naging linya, yung layer. Pero alam ko mag-itik, alam ko mag-hatchery, alam ko magbalutan. So, inisip ko, pag wala ng baboy, sinubukan ko ito, mag-pecking duck. Yan lang kung ang nangyari dyan. Kumbaga, inisip ko rin yung medyo kung papasukin ko, may idea ko. Sir, nabanggit nyo na yung inyong babuyan ay ginawa nyo pong housing para sa inyong mga alagang pecking duck. Sir, ano ba yan? Inayos nyo ba para maibagay, maiangkop natin sa needs ng ating mga pecking duck o as is na yan? Dalawang klase po kasi ang housing ng ducks, no. Pwede kang gumamit ng elevated. Pwede ka rin gumamit ng tinatawag na litter type. Ang litter type, litter, from the word litter, yung litter, tapakan, basura. So basically, ang tinatawag na litter type, yung sahig na hindi slatted, hindi elevated, lalagyan mo lang siya ng sapin. O sa kaso natin, ang pinaka-abundant ay yung rice hull, yung tinatawag na ipa ng palay. So ayun lang po, nilagyan ko lang ng ipa ng palay. Mamaya papakita ko sa inyo yung litrato. Nilagyan ko lang siya ng ipa ng palay, tapos tinanggal ko yung mga bakal. Kasi sa piggery, dapat may mga partitions tayo ng mga bakal. Yes. Tinanggal namin yung mga bakal para magkaroon lang ng malaking space. Tapos nilagyan namin ng litter. Yun na. Walang masyadong, isa rin sa consideration, kaya sa duck ako lumipat. Kung galing ka ng piggery at gusto mo ng duck, wala ka na masyadong gagalawin sa housing mo, mapapakinabangan ulit. Oo, hindi masyadong gagalawin. Kasi nung magkaroon ng ASF, wipe out po tayo ng mga piggery farmer, naghahanap tayo ng madaling lumipat na hindi tayo masyadong kailangan maglabas ng malaking puhunan. Yes. Tama yun? Yes. Amy, ganyan talaga eh. Kaming nasa industriya ng pagbababoy, mayroon lumipat sa broiler, like, hindi ng building, nakalibre ka na ng building, kinumbert na lang, no? Yung iba naman, katulad nag-copy rin ako sa layer, at yung ibang building ko nga ay ginagawa ko ngayong rabbit industry naman. Oo, at si iba naman, pecking duck, marami. Yes. Ay, agriculture pa rin ang nagiging linya. Opo. Ayun na, Doc, natanong ko din, kasi ang mga duck, kilala natin na may hilig silang mag-swimming. Oo. Tama. Sa iyo bang babuyan na naglagay ka ba na swimming pool, sir? Okay. Swimming pond. Basically, kaya nga sa English ang tawag dito ay waterfowl. Ibig sabihin ibon na pantubig. Pero may mga sabis po tungkol dito, as long na nahihilamusan niya yung kanyang muka. Ay, okay na yun. So you don't need a literal swimming pool. As long na yung water level doon sa kanyang drinking area ay kaya niyang maibaon yung kanyang buong ulo. Ay mailubog niya sa tubig. Okay na po yun. Ang idea, the whole idea ay yung kanyang mata
ay malinis. Kasi pag hindi nalinis, nag-accumulate yung dirt doon sa kanyang mata hanggang sa mabulag. So ang iniiwasan lang yung hindi siya makapaghihilamos. Kapag ka nakapaghihilamos siya, ibig sabihin yung water level is enough para paliguan niya yung kanyang ulo, okay na po yun. Lahat ng expert studies ay agree, wala na pong epekto sa production niya kung may paliguan man siya o wala, as long na nailulubog niya yung kanyang ulo. Ayun po. Amy, ngayon ko lang nalaman yan. Akala ko, tama ka, akala ko nagsuswimming yung pala. Hilamos lang pala to. Okay, yung mga kinakailangan ba yan, Doc Alan o Brad, running water yan o how open mo pinapalitan yung tubig? Tsaka saan nakalagay yung tubig mo? Yung kumbaga, yung labangan ko sa baboy dati, sir, yun na rin, pinuno ko ng tubig yun. Okay. Siguro ang taas no, nasa mga 4 inches. Pero you need to replace it every day kasi pag hindi mo nire-replace, siyempre, tutubuan ng E. coli yun. Delikado yung ating mga alaga pagka may mga kalaban tayong mikrobyo. So, yun lang. Kailangan po natin ay laging pinapalitan yung tubig ng malinis. Parang yun sa tubig, madalas yan eh, nagkakasakit ang ating mga alagang pecking duck. O hindi lang pecking duck, pati po lahat ng mga alaga natin pagka tubig yung madumi. Pero sir, maliban dito sa tubig, ano pa ba yung nagpo-cause ng sakit para sa ating mga alaga? Karamihan ng duck sa Pilipinas ay generally, compare sa ibang hayop, wala naman tayong masyadong challenge sa sakit ano right, as of now. So, ang yan, sa panahon na nag-pecking duck ako, mahigit 1 taon pa lang naman buhat na ako'y magsimula, ang talagang na-encounter ko na, yan, yung E. coli. Tapos yung sa duck ko kasi very sensitive sila sa niacin deficiency. Walang kakayahan ang duck na mag-secrete na sarili niyang niacin. Yung niacin, yan po yung vitamin B3. Kaya yun pala ang dahilan, Doc Sosi. Kaya very abundant sa market yung B-complex vitamins. Kasi malaki pala yan sa ducks at saka sa chicken. Pero ang chicken po nakapagsisecrete na sarili niyang vitamins, vitamin B3. Ang duck, sa studies, hindi talaga niya kayang mag-secrete. Pwede lang siyang makakuha ng vitamin B3 sa nature. Kasi by nature, ang duck ay pinawawala natin sa ilog, pinawawala natin sa sapa, kumakain ng mga natural insect, suso, damo. So doon nila kinukuha yung niacin. Now, in captivity, pag tayo po yung naka-poultry, naka-farm, dapat isupply natin yung vitamin B3 na tinatawag. Pagkatapos, meron din tinatawag na fowl cholera. Sa ducklings naman yun. Na-encounter ko rin yun, pero nabigla ako, Doc Sosi. Kaya pala, pwede ba ako magbanggit ng pangalan ng ano rito? Baka bawal mag-product. Hindi lang po. Okay lang. Kasi kapag alam mo yung tinatawag nating Betracing Gold. Palimbasa, magpababoy tayo. Hindi naman tayo magbibibi. Hirap na hirap ako isipin kung ano gamot sa Paul Cholera. Kasi sa baboy, pag sinabing cholera, wala nang gamutan yun. Matindi, cholera. Okay. Sa Paul, pag sinabing Paul Cholera, Betracin lang pala yun, sir. Check na yun. So, yun. Gumamit na ako ng Betracin sa system. Check na. So, basically, okay. Enjoy duck racing kasi hindi siya, kung sanay ka sa sakit ng ulo ng babuyan, dito para ka lang nagbabakasyon. Yun lang po masasabi ko. Mas madali. Mas low maintenance po ang pag-aalaga ng pecking duck. So, Kalan, Brad, tanong ko sa'yo. Bumibili ka ba ng sisiyo? Paliwanag mo, bumibili ka ba ng sisiyo o may hatchery ka? And then, kailan ang itlog? Paanong alaga? Paanong brooding mo? Ayun, nung nagsimula po ako, bumili po ako ng mga hatching eggs noong una. Dahil meron tayong mga contact sa hatchery, pinapisa ko na lang. Doon ako nagsimula. Pagka 28 days eh. Ang incubation period niya is 28 days. So pagkatapos ng 28 days, magkakaroon ka ng sisiyo. Ang kaibahan po nitong pecking duck, ang halaga ng babae at halaga ng lalaki,
ay pareho lang ng presyo. Hindi katulad na ibang, katulad sa aso, mas mahal ang babae kaysa sa lalaki, o kaya sa layer na itik o layer na manok, ang laki ng depresya ng lalaki sa babae. Halos pinamimigay lang ang lalaki sa mga layers na ganun. Pero dito po sa peking duck, parehong presyo. Kung magkano ang sisiyo ng babae, ganun din kamahal ang sisiyo ng lalaking peking duck. So pinalaki po namin ito, within 2 months, pwede ka nang magkatay. So yung mga lalaki, pwede mo nang karmihin after 2 months. Ang itutuloy mo na lang na palakihin yung mga babae kung gusto mong maging layers. At 6 months ay nagsisimula na silang mangitlog. And towards 7 months, tapos dire-diretso yan for the next 7 months. After 7 months of production ay maglalaylo yan, magkakaroon ng molting. 12 weeks yun, so roughly 2 to 3 months. Kumbaga safe na yun, estimate mo siya na magkakaroon ka ng 3 months na lapse. Kasi molting yun, it's a, alam naman po natin, physiological sa ibon yun, nagmo-molt talaga. So after 3 months, pwede na uli silang bumalik sa season for another 7 months. So yun, after the second season, pwede mo na silang ikal. Ganun po ang generally, ganun ang ginagawa dito sa Pilipinas. Of course, this is a new thing dito sa ating bansa. Wala pong masyadong journal nito sa Pilipinas, kaya nangungopya lang po tayo sa mga nauna sa atin. Ganun ang ginagawa nila. Doc Alan, ano naman po yung mga pinapakain natin sa ating mga alaga? Saka ano po pala yung breed na meron kayo, Doc? Okay, sa ngayon po, ang breed na meron ako, palibasa ito po ay yung eggs na aking nabili, ay ang una kong eggs na nabili ay galing sa developer ng US Jumbo sa Pilipinas na tinatawag nila Jumbo. US Jumbo. So karamihan po ng aking mga inahin ay pinalaki ko from US Jumbo line. Ang ginawa ko naman ay hindi ko yung kinross sa kanilang mga lalaking kapatid. Bumili ako ng mga lalaki na ibang line. So ang mga lalaki po na ginamit ko ay France Grimaud. Grimaud ang breed na tawag doon sa dinevelop ng France. Brad din natin sir yung importer nito, si Doc Ayong. Ah, si Brad Ayong, excellence, ha? Okay. Siya nag-develop ng siya yung nagpaparating ng Grimaud. Bali French breed 'yan ng Peking Duck sa Pilipinas. So, yun po ang ginawa kong kombinasyon. French at saka US. Pero sanay ng Tagalog yung mga Peking Duck ko, sir. Okay, ha? sige, pagkatapos, sige, go ahead. Anong ginagawa mo naman? Ano ba sa'yo? Meat production or paano? Yun ay, ano sir, this is a dual type. So, kung ikukumpara mo sa itik, mahina siya mangitlog kumpara sa itik. Pero, ang laki-laki naman niya, triple o 4 times ng katawan ng itik ay isa lang na Peking Duck yun. Kasi ang itik, halos 800 grams lang sa live, hanggang 1 kilo. Itong Peking Duck po could reach 4 to 5 kilos ang kanyang body weight. So talagang, pag talagang ibinigay mo yung pagkain nito, inalagaan mo siya, at 2 months, ay pwede na siyang maging 2 to 3 kilos. Yung sinasabi mo naman na 2 to 3 kilos in 2 months, ang ganda niyan. Pero paano ba ang FCR mo? Baka naman mahal ang ipapakain. Paano ang feed conversion mo? Ang feed conversion nito sir, malapit din sa parang baboy din to, 2.6, 2.8 FCR. Pero dapat 19 to 20 ang CP nito. So, dalawa ang business model, Brad, so si ano, dalawa, Ate Ami. Dalawa po ang business model na nakikita ko sa atin. Of course, yung una, yun yung na-explore na ng mga malalaking farm. Pinalalaki nila ng malaki talaga kasi hindi po mabibili sa mga high-end restaurant and hotel pagka maliit. So the hotel and restaurant requirement is 3 kilos
sa dress. And above, of course, 3 and above. Na bata, ah, hindi pwede yung overage. So, when you say 2 kilos sa dress, eh medyo mahirap i-attain yun. Nasa 30%. Sa experience ko po, hindi ko sinasabing lahat ay ganun. Pero kami po, ako personally, nahihirapan ako na maabot yun. Pero that is the business model. If you are trying to serve high-end customers. Now, what I'm experimenting or dine-develop ay yung ibang business model. Ibig sabihin, kung tatarget tayo na masa, yung kayang i-market sa street, yung tinatawag natin na dagdag natin sa street foods natin. Kung meron lechon manok, dapat meron din tayong roasted duck sa ating streets. Ang tinuro po sa akin ni Brad Saucy, matagal na, ang negosyo po ay mamuhunan ka ng mura at magbenta ka ng mahal. Yan. Basic. Pero hindi ko nakalimutan yung Brad. Lagi kong inaaral yun. Ikaw pala? So, ang application nun, application po nun sa Peking Duck Racing, kailangan mo siyang mapalaki sa pinakamurang puhunan. Tama. Tama. Hindi ka pala makapagninegosyo. Pag hinabol mo na mahal ang puhunan, eh, hindi talaga kakayanin na maging street food. Ang kailangan po maging street food sa Pilipinas, no, katulad sa Vietnam, katulad sa Taiwan, street food nila itong Peking Duck. Pag hindi po natin nagawa yun, may mabibigo tayo. So we need to convert the business model. Brad Saucy, dapat maging street food sa Pilipinas. Uh-huh. Ang Peking Duck. Magagawa lang po natin yan kung ang halaga ng ating roasted duck eh somewhere near sa presyo po ng mga lechon manok na kilala ng ating kapwa Pilipino. Eh kaya ba yan? Kaya ba yan, Doc Alan, Brad? Kaya ba yan na magkano lang ang lechon manok sa mga tindahan? Ang daming mga lechon manok. Kaya ba yan? Eh, yun nga ang ina-experiment ko ngayon, sir. Kasi pinatitikim ko na po yung aking mga kababayan dito sa Pombong. Very positive naman ang response nila kasi nasa ano na ako sir, introductory price ko ay 350 ang luto. May kita na yun, basta mura mo pinalaki. Sa 350 na yun ay may kita na yun kung mura mo pinalaki. Pero okay. I think the real siguro yung sabihin natin na win-win para sa farmer at para sa tindero. Eh kung if we can sell at 420, sa tingin ko sir, kaya na ng Pilipino na pang may okasyon o kaya nakalimutan magluto ni Mrs., uuwi ka, gusto mo ng masarap na ano, maiba-iba naman kasi sobrang dalas na sa manok, sobrang dalas na sa isda. Ito, Peking Duck, special food na hindi ka masyadong mamamahalan. 420 sa roasted. Kaya natin yung Doc Saucy. Magtayo tayo ng mga street stand. Okay. Sige, subukan natin. Ayan, napag-uusapan na natin itong lutong Peking Duck. Ayan, dito na tayo. Papasok na tayo sa masarap na Peking Duck. Pero po, Amy, yes, Doc. Siya from hatchery at saka hanggang maging pagkain. Pwede niya i-discuss. Yes. Opo. Ano ba unahin natin? Production na muna o yung pagkain na kagad? Ito nga, Doc. Ibe-break ko muna itong usapan natin at tatawid tayo dito na sa pagkain. Pahapiawan natin ang usapang Peking Duck sa aming pagbabalik. Ito po ang agree ako dyan. Agree ako dyan. Babalik po ang agree ako dyan. Sir Alan, kanina nagpapanggit mo itong Peking Duck, no, saka yung mga presyo. Hapyaw lang po. Ilang buwan ba dapat yung ducks na pang Peking Duck? Ang Peking Duck po, kung mangitlog siya, magsisimula siya mangitlog as early as 5 months hanggang 7 months. Anywhere from 5 to 7 months, pwede siyang maging erratic ang maturity niya. Merong
kung depende rin po sa pag-aalaga, depende sa kinain, depende sa environment, basta from 5 to 7, dyan niya ang pumapasok sa productive life niya o productive stage. Ikaw ba yung bumibili pa ng itlog o nagpapahats ka? Nagbebenta ka ba ng sisiyo? Magkano ba yung sisiyo? Magkano ang day old ba yan o paano? Sa ngayon po ay hindi na po ako bumibili ng itlog sa iba dahil meron na po akong mga nakapagpapaitlog na po ako. Ngayon, kung sakaling kailangan kong bumili ng breeding stock o fresh na stocks, ayun, ay may mga nagbebenta naman po na sisiyo katulad na ni Brad sa Grimaud, sa EDL. Sila po yung nagbebenta na sisiyo. So, at nagbebenta rin din po sila ng fertile eggs. Nakabili rin po ako ng fertile eggs sa kanila dati. Now, meron din po yung nagde-develop. Hello? Brad, magkano yung fertile eggs? Magkano yung day old? At saka, meron sa day old, 1 month old? Bigyan mo kami ng idea lang. Humigit ko mula, magkano? Okay. Ang fertile egg po ng terminal, o yung terminal generation, ang fertile egg po niya ay 25 to 30 pesos bawat piraso. Okay. Sa breeder naman, ang fertile egg po ng breeder ay nasa 50 pesos bawat piraso. Of course, fertile egg po yun, ibig sabihin, ay ikaw ang magpipisa at 50-50 yun. Sa mapipisa ay 50% na chance ng lalaki at babae. Paano po nalalaman kung babae o lalaki yung bibili na ni Mayindak? Yan, yung gender. Ayan po ay meron pong tinatawag na vent sexing. Day old pa lamang ay tinitingnan po yung sa vent. Yung sa puwitan ng no? At ito po ay isang sistema na makita mo naman doon. Pwede mo i-Google, pwede mo i-YouTube. May mga instructions doon. Tanong ko lang, edi, halimbawa, nagpa-hatch ako. Magkano, kung halimbawa, wala naman ako incubator, magpapa-hatch lang ako sa mga may hatchery, magkano per egg? Tapos pag-ferment, ano temperature, saan ko ilalagay na brooder? Paano yun? Paano? Yung halimbawa, bumili ka ng itlog at may kausap ka na hatchery, yung mga poultry supply po kasi natin, sa karamihan ng ating mga poultry supply, ay nagke-cater na po sila. Meron po silang services para sa hatchery. Although, ang iba sa kanila ay manok lang ang tinatanggap, pero meron din pong mga tumatanggap na ng ducks. Although, hindi ako masyadong familiar, sir, mas mabuti pa, siguro, suggestion ko lang, ay maghanap po kayo ng balutan. Yung nagbabalot ng itik. Maaring sila ay mas gusto nilang readily, they will readily accept your eggs for hatching. Ang range po ng payment, I believe, would range from 15 to 20 pesos per egg sa pagpapapisa. Okay. Of course, hindi po lahat yan ay mapipisa. Pero pag dinala mo sa hatchery o sa balutan, yung itlog, kung ilan ang itlog na dinala mo, multiply by 15 to 20, somewhere from 15 to 20 pesos per egg, yun po ang babayaran mo sa kanila. Bubutulin kita, ha? Kung nga gagawin ko siyempre may ratio kayo ng babae at saka ng lalaki. Dadamihan ko ang lalaki. Makatutulong ba yun sa hatchability? Makakatulong yun sa fertility. Pero ang hatchability, hindi naman fertility lang, sir. Maaring fertile siya. Pero along the way, parang ano rin yan, parang pregnancy sa ibang hayop. Pregnant siya, buntis. Pero meron talaga nakakarating hindi nakakarating sa panganganak . Meron talagang miscarriage. Kahit sa ruminants, may miscarriage. Kahit sa mammals, may miscarriage. Ganon din po dito, merong hindi nakakarating sa iba't ibang factor, iba-iba pwedeng maging dahilan, hindi siya nakakarating sa hatching. Namamatay siya, kaya nga meron tayong tinatawag na penoy. Ang ibig sabihin ng penoy ay fertile siya. Pero bago siya dumating ng 28 days, along the way, ay namatay yung sisiyo sa loob.
kaya naging Pinoy ang tawag ko doon. Sir, ngayon po dyan sa inyong farm, ilan ang inyong mga Peking duck? Saka ilan po ang tao na nag-maintain? Ang alaga ko po ngayon ay wala pang 500. So, konti lang po ito. At ang nag-maintain po nito ay dalawang tao. Isang maestro at saka yung ano niya, yung kumbaga assistant para ano, hindi madali pag nag-iisa eh, kaya kailangan may kasama. So dalawang tao po sa 500 na breeders, pwede na po yun. Eh Sir Alan, may tanong po ako, di ba syempre pag nangingitog itong mga alaga natin Peking duck, tapos kukunin natin yung mga itog doon, hindi ba sila na-atake itong mga kasama natin? Maano po ito? Mga docile po ang Peking duck. Maamo at mababait na alaga. Medyo maingay lang talaga. Kwentuhan nyo nga kami bilang ano po ba yung karakteristik nitong Peking duck para lang po sa sabi nga natin, bagong industriya ang Peking duck sa atin. Basically, docile. Ibig sabihin ng docile ay yun nga, maamo, madaling i-manage. Pagkatapos ay talagang malakas kumain. At yun naman po ang pagkain ng malakas ay advantage. Kasi siyempre sa nag-aalaga, gusto natin masigla ating alaga. At ika nga, hindi po siya choosy. Hindi siya maselan, alagaan. Madali siyang hanapan ng alternative na mga pakain kung gusto niyong gumamit ng mga alternative. Kasi ngayon ay docile siya, madaling alagaan, at mabilis lumaki. Of course, masarap kainin. Yung mga masiselan sa quality ng meat na siyempre, maaaring nire-refuse ng kanilang palate, yung masyadong strong na gamey taste. Okay Brad, balik naman tayo sa production muna. Gusto ko nga, ano mo, papasya lang kita dyan. Sasama ko si sis mo. Sasama ko si Mrs. Pupunta kami diyan. Anyway, napisana, may pagkain bang available na commercial? Saan mo siya ilalagay? Anong lightning effect? Pwede mo paki-explain mo? Pwede kang mag-request sa breeder na i-condition niya muna. So, hindi ko malaman kung kasi ito po ibinubukas ko lang sa inyo yung tradisyon sa Pilipinas ngayon. Pag sinabi po ngayon sa Pilipinas na day old, hindi po yan literal na day old. So, pag sinabi na day old, hindi ka mag-request. Boss, anong petsa po ba mapipisa? Ano ba, sinabi niya, May 1. Yung pinaka-critical na pag-aalaga ng day old, nakaiwas ka na. Isang dahilan din, kaya kung iisipin mo, bakit parang napakamahal naman ng presyo, tinutulungan ka mag-alaga ng mga breeder. Ganun po ang situation natin ngayon dito sa mga ducklings natin. Kasi ito po ang Peking duck, ito po yung temperate bird. Ito po yung hindi naman po ito tropical. So ibig sabihin, medyo mahilig po ito sa malamig. Kaya pag sumobra ang brooding mo, makakasama yan, hindi yan makakabuti. Kasi ito pong Peking duck ay sanay sa naghahanap ng malamig na lugar. So okay. Kung dumating sa ito ng 4 days old, huwag mo lang siyang bugbugin ng hangin. Dapat medyo lakwa ka ng yung brooding pen mo, tabingan mo lang ng cardboard o kaya tabingan mo lang ng sako, yung hindi siya bubugbugin ng hangin, okay na yun. Hindi mo kailangan ng bombilya. Kaya ito po yung matipid at masarap alagaan. Kasi mas madali pa to, honestly speaking, mas madali pa tong alagaan kaysa doon sa common pato na nakikita natin sa mga rural households na may mga umaalimhim na bibi, tapos mapipisa yung bibi, tapos kinukubera niya yung kanyang mga anak. Yun po kasi mga sisiw ng bibi ay sensitive sa lamig. Because bibi is yung pato natin, na common pato, na kinagis na natin sa Pilipinas, yun po ay tropical bird. Kaya nga yun, marami sa Pilipinas kasi yun ay tropical. Pero dahil siya ay tropical, mahina siya sa lamig. Kaya kailangan niya yung nanay niya to cover her or to cover the sisiw early in their early stage of life. Ito pong Peking duck, iba po ito. Temperate bird po ito. Mahilig po ito sa lamig.
Huwag mo lang abusuhin, hindi mo kailangan ilawan. Ayun po ang aming practice, Doc Sosie. Amy, natutuwa ko ha. Ang dami kong natututunan. Ako din po eh. Kasi matahimik na lang ako, Doc eh. Nayaan ko si Sir Allen ng salita. Ina-absorb ko eh. Pwede bang mag-request sa Amy, no? Na magkaroon, i-feature uli natin siya mga isa o dalawang episode pa. Kung po pwede lang. I'm sure. Kasi ito, madaling alagaan ng ordinaryong OFW o ng isang backyard racer eh. Makatutulong sa kanya sa protein source, Amy. Yes, sir. Doc Allen, baka mapagbigyan mo pa kami ulit susunod. Hindi po ako pwedeng tumanggi. Hindi po ako pwedeng tumanggi sa inyo. Okay. Kasi, eh, lalo na ako, Sosie. Ano ko to eh. Salamat, salamat. Thank you po. Pero, Doc Allen, bago tayo maghiwa-hiwalay, no? Ano po bang encouragement nyo sa ating mga kababayan na gusto din subukan itong Peking Duck? Ang masasabi ko lang po, no? Isipin mo na meron kang alaga na nakakalibang na, eh, pwede pang kainin. No? Ang, Doc Sosie, ang iniisip ko lang po, no? Okay, unang pumasok dito, yung pet shop. Sa pet shop, may negosyo po na pet shop. Ang negosyo po ng pet shop, ang binibenta niya ay mga alagain na nakakalibang. Stress reliever na nakakalibang. Pero pag bumili ka sa pet shop, matagal mo yun bago palitan kasi tumatagal po ng 5 taon yung pet mo. Sabi ko, yung pet, 5 taon bago palitan, pero yung pet shop, tuloy-tuloy ang negosyo. Samantalang itong Peking Duck, nakakalibang siya, parang pet. Eh pero pag nag-birthday, o nangailangan ka ng bisita, may darating na bisita, kailangan mo magpatay ng ulam, eh tsak na mauulam ito. Tsak na maihahanda sa taon, Pasko, ano mga okasyon. Eh sabi ko, kung ang pet shop na nakakalibang, eh hindi nawawala ng hanap buhay, eh di lalo na tayo dahil nakakalibang na, eh nakakain pa. Eh tsaka na mas mabilis pang kakainin, eh pag nakain na, Doc, eh syempre, ano gagawin nung nag-alaga? Naku, nakain ko na yung aking Peking Duck, bibili uli ako ng sisiw. Ayun, kaya ito po yung magiging tuloy-tuloy na hanap buhay. Basta, iayos lang po natin. Marami pa ako yung tatanong, Doc Allen, ano? Amy, pwede ba? Isa na lang? Kumusta naman ang marketing? Madali bang ma-market yan? Simple lang sagot dyan, Doc. Pag sinabi kong may market, hahanapin mo sa akin. Eh, hindi ko naman maituturo. Yun. So, ang mangyayari dyan, sir, siyempre, sa negosyo, natatakot tayo kasi baka walang market. Eh, sasabihin ko naman, hindi ko kayang ituro kung nasaan yung market. Kasi maraming market. Walang isang specific na market, pero maraming market. At katulad po ng panahon natin ngayon, eh wala na tayo sa physical eh. Nasa online na po tayo. Yes. So pag natutuhan po natin, ang online marketing ay napakadali lang pong itulak nitong Peking Duck. The market is out there in the online market. Diyan po tayo makikita ng market. Opo. Okay. Ako, huling hirit na lang, Doc Allen. Kasi nabanggit mo yung pato, nabanggit mo yung bibe, nabanggit mo yung itik. Ano-ano ba yung duck? Ano ba talaga yung duck? Itik, bibe, o pato? Pag sinabing duck, ang daming... Okay. Philippine setting tayo, ate. Philippine setting. Yes. Kung bibe o pato, yan po yung tinatawag sa English na muscovy. Muscovy duck. Yan yung may kulubot na kulay pula, kulubot sa muka. Nakita mo yung mga muscovy duck, yan yung nakikita natin sa mga rural households na pinupuntahan natin sa mga probinsya. Na tahimik lang po yan, tahimik lang po ang muscovy. At yung pag matanda na siya, yung muka niya ay punong-puno ng kulubot na... yun ang pinakapalatandaan niya, no? Yung mukha niya may kulay pula na karongkels, kulo-kulubot. Yun po ang tinatawag na muscovy, yun po yung bibe sa Tagalog or pato sa ibang katagalugan, sa ibang lugar. Pag sinabi naman pong itik,
yan po yung popular na nakikita natin na tinatawag nating itik pateros. Yan po yung itik na inaalagaan para paitlogin na kulay brown o kulay itim na maliliit ang katawan pero malakas mangitlog. Itik po yun. Yan po yung ginagawang balot. Ngayon, ito po ang peking duck ay kapamilya ng itik pero malaki. Kaya parang ito yung Caucasian na itik. Sabihin natin yung itik maliliit at may kulay pero yung pong peking duck ay malalaki at puti. Kanina pa ako nagpapaisip at may bibit, itik pa ito. salamat Doc Allen. Susunod po, samahan niyo po kami ulit. Maraming salamat. Sa ating mga manonood, hanggang sa muli, ito po ang Agree Ako Dyan. Agree Ako Dyan. Agree Ako Dyan.